So guys, nandito sa Barangay Subakay para sa Tuslubuan Festival. Alright guys. Smile, smile, smile! Okay! Alright guys, Tuslubuan Festival. Ay, ang Davao. Kami Davao. Oh, karon, karon. Ara baka na, ara gusto. Tuslog na. Bilang mo kiraw yun. Tuslog na. Tumoy tayo. So ba, lingaw kayo na special dahil kayo the home of Tuslubuan. Tama na. Ang Tuslubuan Festival ta. Ay, Tuslubuan na dito. Modern ta. Right. Smile, oh. Ano kayo? May pa, nakawa. Oh, kalawa na. Sugpo ba? Sugpo. Kalami Cebu, kalami. Alright. Namalik ang ate. Wala pa kayo ng Tuslubuan. Una.